Hi guys! Welcome sa ASIC9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on functions. So far, yung mga napag-aralan pa lang natin na representations ng functions ay ordered pairs, tables, at saka equations. Dito sa video na to, pag-aaralan natin yung graph bilang representation ng functions. So halimbawa, meron tayong function na y is equal to x squared. Paano natin i-graph yan, no? Kung naalala nyo yung previous example natin, yung function na ito ay pwede nating ipares doon sa squaring a number, no? Because this is precisely the equation of our example on squaring a number. So paano natin i-graph yan sa Cartesian plane? So siguro pwede tayong kumuha ng ilang points. Let's examine the x and y values. Halimbawa, from negative 3 up to 3. So, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, and 3. So, yan yung mga x values natin. Paano natin kukunin yung y? Y is x squared, di ba? So, y is negative 3 squared, magiging 9. Negative 2 squared magiging 4. Negative 1 squared is 1. 0 squared is 0. 1 squared is 1. 2 squared is 4. And 3 squared is 9. Okay, so paano natin i-graph yan? I-prepare natin yung x at saka y, no? By the way, meron tayong series on graphing. Hanapin niyo yung series natin on rectangular coordinate system kasi mas detailed yung pagkaturo ko doon ng how to graph, no? So, yung first ordered pair natin ay negative 3, 9. Una yung x, pangalawa yung y, di ba? Yung number. So, pag negative, papunta sa kaliwa. So, 3 units to the left pag negative. Pag positive na x, pa kanan. So, from the origin, 3 units to the left. Tapos, 9 units up. Kasi positive yung 9 natin. So, ito yon tong point na to. So, that's negative 3, 9. Ayusin na lang natin. Negative 3, 9. Susunod, negative 2, 4. Negative pa rin siya. So, papunta siya dito. 2 units to the left. Tapos, since positive yung 4 units pataas. Ito yon, di ba? Next, negative 1, negative 1, 1. So, negative 1 yung x, 1 unit to the left, tapos 1 unit pataas. Ito yon. So, 1 unit to the left, 1 unit pataas. That's negative 1, 1. Susunod ay 0, 0. Ito naman. So, yan yung origin. Tapos 1, 1, ito yon. 2, 4, ito yon. Tsaka 3, this is 3, 9. So ito yan. Okay? So hindi ko masyadong i-detalye yung pagtuturo sa inyo ng graphing dito kasi meron tayong series niyan. But the idea is, pag yung x, pag yung number sa x, pag negative, pakaliwa siya. Pag positive, pakanan. Tapos, pag y, pag positive, pataas, negative, pababa. No? So, halimbawa, may ordered pair ka na negative 3, 2. O negative 3, negative 2. So, that's negative 3 units. 3 units to the left. Tapos, since negative yung 2 mo, 2 units pababa. Okay? So, again, panoorin niyo yung series natin on graphing. Okay, so ano nang gagawin natin sa mga points na yan, no? Now notice na since this is squaring a number, we can think of any number. For example, pwedeng 5/10 or 1/2. So pag 1/2 yung x ko, this is 1/2. Ano yung y value ko?
1/2 square, di ba? Which is 1/4. So, ang 1/4 dito siya. So, nandito yung point. Okay? So, the point is around here. No? Pwede ko rin sabihin negative 2.5, negative 2 and 5/10, no? Pag in-square natin yan, ay 6 and 2500. So, nandito siya. 6 and 1/4, no? So, nandito siya, around here. Kapag dinamihan mo ng dinamihan yung points, no? At masyadong magkakadikit, makikita mo na magkakadikit yung points. Nagpo-form siya ng parang curve, no? A smooth curve. And in fact, yung pinaka-graph niyan is if you connect the points. Okay, of course, hindi perfect yung drawing ko, no? But at least you have an idea of what will be the shape of the graph, no? Tuloy-tuloy yan, no? Kasi you can think of any number naman. Kuwari 6, 36 na yan, di ba? 6 squared is 36, nandun na yan sa taas. Hindi na kita dito sa graph natin dahil hanggang 10 lang siya. Okay? Now, this is the actual graph of y equals x squared, no? And ang tawag natin dyan ay actually tawag natin sa y equals x squared a quadratic function. Right? Another graph is this, no? So, hindi pa laging curve, minsan line. That's a linear function at ang equation niyan ay y is equal to 2x plus 1. Alright? And here's another graph. Medyo kakaiba siya, no? Kasi points lang siya. Naalala niyo yung problem natin on number of ball pens? So, yung x natin, number of ball pens. Tsaka yung y natin ay, naalala niyo yun, price, no? So, yung y, price of ball pens. And yung ball pen sa problem natin, sa previous videos, ay 1 ball pen is 6 pesos, no? So, pag bumili ka ng ball pen, na isang ball pen, ang price niya ay 6 pesos. Pag 2 ball pens, no? Around 12 pesos. So, nandyan siya, no? Question, bakit hindi siya katulad ng mga previous graphs na it's either line or parang curve, no? Bakit wala tayong points in between? Pag nilagyan natin ng points dito, anong point for example dito sa 1 and 1/2, pag nilagyan natin ng point sa 1 and 1/2, ano ibig sabihin nun? Di ba yung x natin is number of ball pens? So may 1 and 1/2 ba na ball pen? Wala, di ba? So kaya wala tayong points in between. Meron kang 2 ball pens, pero wala kang 2 and 1/4 ball pens. Wala ka ring negative number of ball pens. Pwede ba tayo magkaroon ng 0 ball pens? Well, of course, no, kung hindi ka bumili, 0 ball pens. So, posibleng magkaroon ng point dito. So, these are discrete points. As opposed to the previous graphs na ito naman ay continuous graph. Ito discrete graph yung isa. Discrete graph. So, points siya. Ito continuous meaning hindi mo siya, wala siyang putol, no? Yung graph, yun yung pagkakaiba ng continuous tsaka discrete. Okay? So, kung mapapansin nyo, merong mga values ng x na hindi pwede, di ba? Not permissible, no? May mga values na permissible. Ano ang permissible values dito? Permissibles means pwedeng ilagay, di ba? So, sa function natin na ito, na
f of x equals 6x, no? Ano ang permissible values of x dito? Permissible values of x. Hindi pwedeng ano, no? Fractions, no? Yung hindi pwedeng 1/2, 1/3. So, pwedeng 0, pero hindi pwedeng negative. So, ibig sabihin yan, whole numbers, no? Whole numbers. Or 0 and positive integers. Pwede. Yung permissible values of x, tawag natin dyan ay domain. And pag-aaralan natin yan sa mga susunod na videos. At yung mga values naman ng y, no, yung 12, 6 ay 0, kasi may 0 tayo. 12, 6, 18, 24, 30, and so on. Tawag naman natin dito ay range. This is the range of the function f. No? Alright, so na-discuss natin yung mga kung paano mag-graph. At least, it's a very short discussion. Nagbigay ako ng examples ng graph ng quadratic function sa linear function. No? Later, pag-aaralan natin kung anong klase mga functions yan. Nagbigay ako rin ng examples ng continuous tsaka discrete graphs. No? And inaral din natin yung domain tsaka range. Alright, so that's it. Sana ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I'll see you in the next video.